Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1. Amasarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag, Sililocos Norte, Philippines. At di mo na sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada dito pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumakablawag iti nembag nga bigat na nembag nga oras, nembag nga adlaw, kada kaya mo sa apanan. At padaanan nyo, di magkasalitaan ni Walter nga napauluan, doktor. Sino ti doktor ni nga ta Walter? Paulit pakasalitaan na doktor. Ano ti doktor? Dakil di patag ti, dakil di akam ti doktor, di ba? Ngayon, dakdakil nga amang ti obra, trabaho, ti maestra nga ina. Di ba? Doktor mo pa dya ina, maestram pa dya ina, anapay, pulis mo pa dya ina, anapay, amin. So, petagbalin nga ama, no awan dya ama, di ba? Ay, so nga, kaslamat ti ama. Sumarsaro naman ti ama. Ngayon kang runaan na una ya, no anak, ti kang runaan na una yung serbi, ina. Ngayon no breadwinner datay panakaisakad ti biag ti pamilya ama. Yan, sungar ti padre ti pamilya, di ba? Ngayon ba nagserbi parang taripato ka naging anak ket ina ti kang runaan. Ayun. Ita ang Father's Day o ng Father's Day month idata nga bulan ti June. So nga padaanan ti into no third week. Kapsat isod doon din tayo parang ibasa mo kadagitay pa pang Father's Day story. Ni makatayo tayo. Ha? Tao tayo lang asaw. Pag-share di programa tayo. Rugyan tayo. Dire-diretso nyo tayo. Parubos na po. Barang no hangag pukaw ti internet. Hangag pukaw ti kuryente. And dire-diretso ngin tayo ibasa na ito yan na surat pakasalitaan ni pagayam tayo nga Walter nga napoluan. Doktor. Sagudahin nga ti surat ti pakasalitaan ni Walter. Dear Manong Nemi, nabang aran tiriknak ken mariknak tiragsak Manong Nemi, tasabali manen nga success nag-success wano successful Manong Nemi, iti insayangkat ko, insayangkat mi nga operasyon. Kasto ti biyag ti may isang doktor Manong. No, adda maispal mo nga biyag ti may isang tao nga sika iti aramaten ni Apo Diyos. Tapno maispal deta, malaingan, maimbagan, deta nga pasyente nga masaksakit. Kahit babay ti operasyon, wano anyaman nga medication, agsubli ti salunat na. Ket masilpuan di biyag na.
Nagmayat manong naimi nga denggan ko na, Doktor, thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Doktor, thank you. Eh, siyempre, naramid ko lang ti pagribingak. Naramid ko ti amin. Ilawan ti sa bali nga pagyamanan tayo, no saan ni Apo Diyos. Taiso, iti kalalaingan nga doktor, dito'y lubong. Ngam nagmayat na denggan manong naimi na panagyaman. Kanuan yaman na baliki, away sayangkat. Maragsakan nga siyempre. Nagring ti cellphone ko manong naimi. Nakalagip na tigayam kong engineer. Mailiw nga tamanin ha. Nga makisawang kanyak. Nga ko na. Doktor, kumusta? Yeah. Kastoy, I'm happy. Kang kanay mo nga naragsakakit. Gamot na hanggang mapupukawad ti babae. Partner naman, engineer. Hamad nga babae lang at baka idad kanyak tiragsak si kamat. Anong harap pakaragsak ka manin? Gamot na nagbaligak man ito operasyon nga na siyang kat. Daispal ko, babaeng kiniapo Diyos, di pasyente. At siyempre, nakangigak manin at appreciation, panagyaman. Kumakit, doktor mo ti profesyon ko. Sabi na di kasta kat marignak pa ti kasta. Noan yaman ti balay nga maispal ko nga pasyente. Apay, no ada i-turn over mo nga proyekto being engineer nga dadig di project mo awan di magiging mo panagyaman. Adamat kasi narabid ko lang ti obligasyon ko tabi nayadan dak mo iti. Naragsagsagayam di may isang doktor. Talagang you are perfect, my friend. Saan ka perfect? Ni Apo Diyos lang di perfect. Ngayon ko na dangang baling gamit nga perfect. Akas kinapo Diyos, no, agtungpal ka kada iti bilin na. Di ba? Mo ko na yung perfect ka kaya. Apo, saan? Adamin kang kan. Nagwapo ka. O rin hanggang nga doktor, kabaylan na kang ikante, niyaman ka sa pulam na dadi kini mami, tabak nang kayo. Adakot sem, no babae, awang problema, masugot-sugot. Kamkamatan da ka rin di babae. Anak ka ba ti kurang mo? Anak ti kurang mo, tadi mo kayo tagasawa. Ngas kanyak. Kaskan ka. Nga da asawam kentalo putot mo, partner. Ada pa putot mo sa bali. Sino nga ratim ako nga playboy kaya data? Si ka-engineer o nasyak ng doktor? Nakarkarot ka na playboy mo. Gabot na pag-danam tatalo. Sige kamat. Ay ba nga di ka pala asawa. Nabimita sa akin din agsangot ha. Nagpaala ka. Kaya yes. Pagkita nga saan? Inutoy. Natikayat mo. Ito nga tama na resto bar, tipilim. Makakita ka ba ng kadag di babae? O sige, inututikayat mo. Iti baro, na resto bar. Ha? E kay agawi lang bid na nagsukat. Sa tantog nanon iti dati. Okay, Brian? Okay, doktor. Bye, friend. Sige. Ag-celebrate na. Nga mo na nagbalig man yung operasyon mo. Sumang pedak dito balay, manon nemi na danon ko da dadi kini mami. Awan ti sabari nga pagsasalitan da, no di negosyo, una saan kadagitay pag-outreach da. Kadagitay ipapanday sa sarungkar kadagitay NGOs, non-government organizations, nga itid da kadagitay donasyon da. Tagas ti da dadi kini mami manong nemi. Taanda kadakwada, gabot aglap-lapunusan ako nada. Siyempre, agi tulong da, tulong damat. Mangted damat tulong ka dagiti NGOs nga dagiti bayampunan, kenda dumapay, tumultulong da, mangted iti donasyon. Ito ta siyak manong nemi, no di pasyente, kat di nakamailan tinangina nga bill.
Ibababagmat no ka manong name di Dr. Fisco. Wala saan, at dapat irikon daw nga libre. What? Aman, no talagang intelligent at pasyente. Yung ti makalakis, mamanumat ti umay nga intelligent, iti hospital nga pagtrabaho ta muda nga nangin at ti Dr. Fismi, iti dayetang hospital. Kada-kaday, mabaling na, nagdala ka. Kada kita'y provincial, wano da kita'y government hospital. Edi asit gandak ni Mami Manonemi. Oo. Pamanaman na nitan. Saan ka man yung matatao, ito na ito nga balay. Oh. Ay, abo. Ure at dapay laawan asawa ng anak mi kinidadim. Kas laawanan, kabalay mi nga anak. Kabataman mano kamat kamadada dito balay. Sakala sumangpet, sakala addan no may kagsukat. Hindi ko rumor ka manin. Agbabad ka iti bar o no beer house o nagbabad ka iti hotel. Ma, anya nga na't kiniso trutak. Ag-celebrar kam lagi ni Brian nga engineer nga gayim ko. Ano celebraran? Ano celebraran nyo? About at least successful man yung operasyon ng sayangat ko. Naka-ispal ka man rin. Kasta ko naman yaman na kiti pasyente, kaya na kiti mangipat pa na kiti pasyente. Wan, Mami. Kahit kalbasan nga nakaparagsak ka kaya kiti pasyente, kaya na kiti kabagyan ti pasyente. Ingamot manin mang paragsak, kaya kiti pabay. Mamit, siyot imalaak ko ma. Oh, di mo ko na yung malaka kini dadim. Nasigpat ti dadim. Ibagayo na ito kini. Ano iti lolo. Ay na, nasangpit ni dadim. Kaya siya sana ka nasingpit. Alaman, mangibaga kayo man ti pangibagaan nyo nga sana ka nasingpit. At ka din imay ka na kayo nga babae nga nagsangsangit. Gabot na binaypayak nga tsak tinongpal ti karik kang kuwana. At ka din napuutan nyo nga agsagsaga bagapuan niya. Gabot na parang sa akin lang tayo da. Kasta. Ngayon, issue dito, iho. Manay-nayunan nga manay-nayunan tawan mo, doktor. Ayan. Anak sa serbi ko managin masapsapulam, no saan kan nga pamilya. Tiket kaaduda ngamin, kat di mo amot pilyam kadakwada. Ma, samping idimteng ti babae nga, na ikaring agbaling nga manugang yo. Saan ko ba'y nasarakan tinakariknak iti ayan? Kani karik nga isunto, kani isunto tagbalin nga inarikitan nako. Ano kami, di kiti pagrukodam. Manipuli di anak karelasyon ko ang babae. Siya pa nakapatang iti virgin, mama. Nakasano kami nga makasarag kat virgin, kat beer house met kada bar, resto bar, ti papapanam, nakasarag ka rin, kapot ka rin, tagtrabaho iti bar, nga virgin, manaksid maipatang nga damdamo di babae, kit sikat makapatang nga sikat first customer na. Kasto nga talaga manon na imitiru tatibiyag ko. At ada akong tadalan ko, ti pagsarakan mi kini Brian manon na imitiagring ti cellphone ko. Ni Candy. Hello. Oh, sweetheart. Nakatis sa baling schedule mo ita? No, ni schedule mo. Dito nga available. Si Kamit. Ano nga available? Katuin. Samat pa'y, handa man pa'y nag-break Girlfriend nagpa'y lang, di ba? Agay na yata pa'y lang, di ba? Hangga pa'y naumakan niya. Yung siya, naumakan? Tinawagan ka ko mga roadmat na naumakakon ka? I miss you, Walter. I miss you, Doctor. Kasapulat injection mo.
Aman. Kasapulak tadakil. Kinrumbog injection mo. Ay, sorry. Anak mapatgan? Oras 3 hours lang. Diyan kahit overnight. No, hindi mo kaya. Ada sa bali nga ka-schedule. Doktor naman. Siyempre, pasyente na. No, ada na ka-schedule ita. Into malpas mo, ng injeksyonan, isublat na ng injeksyonan. Loko-loko ka talaga. Katuwain, makaurayak met kahit tibatang ko. I'm sorry, Candy. Agda-dry back. Sige, maliwan na ito nagsalita. Basta siya tulad at tumawag no sikat kahit kong injeksyonan. Malagsit ka ni Candy, manong Nemi, sakbay ka nakatanon nag-iti ayan ni Brian nga mapangkutanunin. Dapay nakalagip nga timawag ni Julie. Hey, nabay nga sa nga timawag na. Takas ano? Tinakbat kay ate. Kahit baka kayat nakmanin abela-bulak. I'm sorry, Julie. Nalpastan eh. Di mo ka di mabaling nga sublihan, di kita nalpasam. Daka mo. Noawan, adag dito eh. Tawagan na lang. I'm ready. Sige. Tawagan nga to, no? Sikat ka sa pulak. Okay? Basta, ururay tawag mo, Walter. O ururay ka. Manong Demi saan nga problema ti babae kanya? Aduda? Sarsarapaip. Dahil pakit na risko. Ito pa naka-obisina at hospital man, no? Gumawa-gawa. Ay, agsapsapulak manong Demi talaga ang pakarik na kiti ayat. Kadireta kundaway, kakadami ka ni Brian, iti may sangang bar, manong Demi. Ana, pili ka. Umay tala umino. Kaya busog ka lang iti mata ka, magkita ka iti babae nga, mangipakita ti parokong da, mangipakita ka iti legs da. Uminom tratan. Saan ta mangitebol? Saan? Nga malakas pagharikad tatakur sa nanak. Uwing gayam. Kanak ba natay? Ada ito klats bag ko. Tapaltog mo. Saan? Saan anak mga dugtugo ti paltog ko. Tadaman ta sumursurot la tapaltog ko. Natiginatan kong kondom. Talagang siguradum na takandum mo ya. Nung hasta ka mag-check-in ka. Wana partner. Narigatan na makalak sakit ko. Kaya narigatan no. Ada claim nga putot ko tisikog na. So nga siya, diya kayat, di makinaig, nga awan ti protection na. Mga kore ka. Kapay, di babae dyan oh. Agur-ora ti customer, di ba? Apay nga awan tumasdag kakwan. Awan nga tamot, awan pet partner na. Siya. Jakpat nga kursunada. Siya ka kursunada mo? Wansa. Dikit kayat mga sawain. Mangitable ka mat lang. Mangiror ka mat lang di GRO. Numayat tibagi kapag kinasanit. Kursunada ka lagi di kapag kinasanit. Timbak derak manong naming kat asid gakon ti babae ngas lagur uray ti customer na. Kabayatan manong naming mas asid kak sang komisina amat-matan ti bakabuklan na. Parang inosente di kiti patana. Kaslag dadamo isuna iti dayto nga lugar. Madlaw mo manong naming dati agdadamo kat sani. Hay. Hay. Nadlaw ko nga talaga nga tapan nagbutik na. Agdadamo. Makatsamba aksama tagdadamo ko na.
Nagtugawa kiti hapay na. Apay nagbimesa ka. Sana kung nagbimesa. Gamutandakan. Uy, gawin niya. Adoro rhyme? Awanin na. Tanauray kan. Kung nakala nagdadamo ka, nalaing ka man sumumbat. Mabaling ka? Gusto nga rin nga adak nito eh. Agkasapula nga ti customer. Agkasapula na kiti kwarta. Sa bagay, adak ako mga dito na kwarta ti rason. Ragsak sa adak kwarta na, di ba? Mabaling na. Sige. Let's go. Itan? Ijilamisan mi kayem ko. Bakahin mo pala tuminom. Sana kami ninom. Oh, basta sulat sa nga pairwar ka. Di ba? Adakwartam titunggal bote. Amani from a bottle of beer. Sige, padasek. Naging kukunan sa amin dito eh. Expertun sa amin. Kaya't na lang na makahanat ti customer na agpamarang agdadamo. Nagunak tinakim ko manong naming yung talaga madlaw ng aslad na panagamak na panagbuteng na. Sana kasagalig na daw mga babae manong naming nga dyan o nga isunod ti umar arako, kumar karabas. Unas binaliwan na nga tati style na ito eh. Tagpamarang awanti experience na no at kung natin nga thrilling na. Manong nemi naamuak tinagan na Eloisa alias mo neta muna talagang gusto ka nagad mo. At kami nakiti GRO nga agusar dati pen name. Sabali tinagan dati rabi, sabali tinagan dati aldaw. Eloisa nga talaga tinagan ko. Gusto kanya ako na may isang buti. Talagang nga dyak naroon. Sige, saan nga pilitin? Aging ka nagtimek ni Brian Manunemi, partner. Adamat tinaksirpat ko kursunadag. Baka panawang kadtuyan, tadwa kilatan. Mangok para kon sa bali ka namisaan. Kano kas magarikan ta, mangirwar ka, mangarwar ko. Ag tinawag ton talatan, partner. Sige. Okay, partner. Okay na ito Inosente nga talaga di matana. Manong nemi alas 10 nga ta edi ipakada kon nga irwar ko ni Eloisa. Kaya nakabayan dakbatan manong nemi. Nagulugan na ni kotse, madlaw lata talaga nga slag bubuteng. Yung pangko manong nemi. Iti first class nga hotel. Kastoyak manong. Tsak mapan ka na kita ordinaryo lang nga hotel kada hotel. Talaga rin ka na damat kwarta. Api ko mga tsak mapan iti komportable ak. Nga napintas nga silid, kompleto, nalawa, kama. Talagang ore gasto ak, ore nangina. Basta tinaskin kita komportable ak. Inada kami niti uneg, manong nemi, umobserbare ka talaga. Agdadamo. Uno agin kuko na lang. Kakanahin gumadla kong slagbuteng, mangyurwaras ti. Imatang na itang lawlaw. Mabalisigo na nga kastugayam. Ang kunana. Inikat ko manong nemi ti polo shirt ko. Inikat ko pa yan di pantalon ko. Oh, ano ba na ito, Ryan? Wala siya ka diti kayat mo? Nga mag-ikatirwatem, Eloisa? I'm ready.
Kaya di ka pa nga ready? Ni, kagsangit mo ten? Oh my God. Sobramat na pa naging kukunan na ito eh. Madrama. Ano kasakit mo? Makaka-turn off ka. Imbes ko mga sulisugan na nga seductive tilangam ken garaw mo tap nadanda ka masulisugan ka agsangit ka met. Imay ta ka dito tapno sangitan tanuan niya man tisang sangitan, ha? Kung amin, sir. Mapilitan ak lang amin ti kastoy. Tawanin sa balay pagpiliat. Nga numanon to man titid na kanya. Nakasbayad ko. Di po sumanay, hindi ka sa pula ka kwarta. Kinuore nga ta, kanak to drakkel nga tip. Tulad ta nga humanay. Numanon to nga nabi, nga mga damang iror kanyak. Dakkel ti problema mo kasta. Agkasapulang ka di dakkel a kwarta? Uwin, sir. Apay. Andan nanang ko di ospital. Nabayagin iti ospital. Hang ko may iruwar. Tas anda nga palubusan nga iruwar ko gabot na di mo pinaimbagaan. Kadaal daw nga manay na yun ang tibil na. Kadi. Nakanakadit sakit na. Hamat nga ta. Yung diya ka mo. Amo damit nga awan ti kwartak. Tapno igawid na ti pasyente nga inak. Tapno lang manay na yun ang tibil ko. Dati ti problema. May saka, doktor. Ha? Doktor? Kinapod no na ito lang aldaw at nag-success din sa angkat kong operasyon. Naka-espalak. Iti biyag ti padak ng tao, babayan ti panangaramat ni Apo Diyos kanyak. So, agselebrarak. Sige, sir. Makamuwak to nga mangsapol tinayon. Di ka sa pula ka kwarta. Dagat ganas ko nga mga romansakin ka, kanagsangsangit ka. Sige, saan ako nagsangit? Ikatay kong terwatek. Inikat na manong namin darwatan na. Isang sangin dati nga papay ka. Wow. Tilayangin braken panti na tinabati. Ako may boyfriend mo? Awan pa'y. Are you still virgin? Dahil dalawa na hindi mabaling ko yung panakil, sir. Dikit kahit ng sound check mo na. Sige. Sublimong tarwatan. Sir, masapul ko ti kwarta. Arami ito'y para kininahanan ko. Yung sikabalinag ko na. Nga uwari naman nga lalaki. Hindi pangipayam ti bagim. Manulang ti baited. Ore na dadakkelatip. Bagahampay yung manay ko nam. Sublimong tarwatan. Kastakmet. Kasano nga rin titip. Nagbalinan nga itip, ha. Ito na bigat. Agkita tanto. Apay, doktor. Ilan mo kanya cellphone number mo. Tatawagan ka, no? Kahit ko makita na anak mo. Kahit no ka mailak. Siya ti mangagas kay kuwana.
bayarak ti bil mo ito yung hospital, kat iyakar ta ni nanang mo ito hospital nga magtrabaho, kat sadya kong agasan. Bayadan ti bil na, sabong pala agasan, di, dakdakkel ti, isa pulak nga kwarta nga pagbayad ko. Iti, mautang ko keng ka, sir. Iti kondisyon. Iti kondisyon mo, sir, doktor. No may spal ko ni nanang mo. Kasukat na. Edad mo ti kinibirgin mo kanya. Mabali mo alan ita na. Binayadan na kasagadi. Yung ganas ko. Mapilpilit ka eh. Siguro sa ang kanton nga mapilpilit, nung naimbagan to ni nanang mo, kinawang pa yung problema mo ti kwarta, ta ikang katupit sa bali a kwarta. Nga pabalin mo nga pagrubuatan. Awan ti gastos mo, maispal ni nanang mo, at pa pangrugyam nga kwarta. Inugastat mo pasamak, agsangit kan tupeng ata, no i-hotel ka. Diba? Kastoon ito ti panagyaman mo kanya. Baka sikan umunang mga rakopeng kanya. Baka sikan tupayin ti umunang mga kanya. Sikan ito mga katerwate. Kat nagasagana kanton nga, hanggang to mapilpilit nga mga ipahit ti kinabirhen mo. Ano po birhen ka, diba? Doktor, sige, mayada ka na itang kondisyon, doktor. Yung paglakid din ta, pinados ko din napansad niya nga bar. Yung paglakid din ta sikati, umuna ko mga customer ko, doktor. Yung paglakid din. Sa anak pa nga nagbalagi ng agas, iti inana, narakop na ko ni Eloise sa manong. Advance nga panangarakop na kanya. Sige, saan nga ita? Hampay lang nga ita. Ay, pasensyakan. Itinalaos nga nagsak ko na arakop ka, doktor. Liadadan tumanin nga nakairiro ti arakop ko kayong kakintragsak ko. No talagang awantun ti problema kininanang ko. Napasamak nga rod manong nemi, iri pa nagkuyog mi kini Eloise sa napan iti ospital nga nakakonpay na ni nanang na. Di doktor ang mga asikaso kang kuha na nagsarita kami, doktor to doktor. Okay, amigo. Alay gusto na. Kahit ko lang ipalubos yun, pwede pa naka-transfer na. Kasi noon naging bills, siyak pa yung nagbayad. Damnawan problema pa nakairuwar di pasyente. O sige doktor, amigo, no? Isot ko rin, di iso. Okay. May namin garo din nakitinaskin nga may sagana at no may transparent pasyente. Kas na ko nakitita mo manon na may anjak problema ti kwarta. Kas na ko na katumultulong dadati kini mami kada kasapula kas kanyak met. Nga manuman ngamin manong na may nakitay sumrek iti hospital nga magtrabaho nga awan mabalin na. Kada kitay public hospital ti andi kita intay dyan. Isu ita tinangalaak kada iti pasyente nga ina nila ni Eloisa. Tinamin ko nga dagos manong name iti pasyente. Oy, babae mo kada iti talo nga nurse ko manong name nga kasta assistant ko. Alis to nga bilinek nga tungpal kada iti kahit kung ibaga kan aramidan da. Idagtimak manong na iti pasyente. Doktor, nana, ada ka di pa ityansak, ngagbiag, ngagpahod dito lubong, doktor. Tadiyo ka di kayat, nagbiag pa'y? Kayat ko na doktor. Gabata kayat ko nga, makita ti, napintas ng pagtungpalan ti anak ko, ni Eloisa. Manumin anak yun, isusulain. Anak ko, ti kinabalasan ko. Oh, bastarda ni Eloisa, no konstan.
Un doktor. Hanggang nagasasawan. Usahanan. Ang karigata nga, pinagbasa iti kolehyo. Kahit mo sa wen, naggraduar ni Eloy sa college. Un doktor. Iso na lang ta, awan ti permanente nga trabaho na. Ada kiti pag-applyan na, hamad nga tuloy-tuloy, kontraktual met, sakit kastoy, nga nadaanak ti sakit. Nga narikat nga iba nga kiti doktor nga nagabuhak. Doktor, ispalin na. Ni abot Diyos na tawagam na nasa nga siya. Kadibagam ken nga abot Diyos, nga babaen kanyak, nga doktor, nga ramatan na nga mangispal kan ka. Ibagam ken kuha na nga agbalinak ka na laing. Kidawam kinabot Diyos na na. Nagkaluwa na yung pagyamanag, doktor. No, si katika doktor ko. At kami nagiti pasyente nga, radyo doktor na handag ka doktoran. Parang ganon. Amo yun na, kabayagan nga doktora, no daduma, anda ka nagiti pasyente, no aping sandang maibagaan. Kasla ko makanyak. Baka di mo amo nga tulungan tibagim nga maimbagan. Baka puro negative ti pampanunutan. Sa mo ngamin pampanunutan sa mo panakispal. Ti panunutem, maispal ka. Ti panunutem, agpaw ti biyag mo, kat masikasong pang ituloy ti anak mo nga na Eloisa, nga agasawan to na Eloisa, kat napindas ti biyag na, si kantot mga wawir ka na kiti apukom, nga anak ni Eloisa, di ba? Kasi tarapahap ko, doktor. Gusto nga kararag mo ginapon Diyos. Umisam ka. Hanggang hamong pagbalinin nga nakakaasi tilangam. Tapno saan ka nga ma-depress, saan ka nga ma-stress. Di ba naka-depress ti pasyente kiti supay di arada nga sa pag-ibagan. Taorin mo na lang ti doktor. No saan nga kayat ti pasyente ti makikooperar. Gado di kiti pasyente kasta. Resetaam ti anggas, ibagam no nga oras, ken manong maminanot pa sa aldaw, iti manong aldaw. Tuno ka nagsublida, handa pinaimbagan. Gayam santang sinuhurot di instruction. Saan dapat nga surutan di bilin ti doktor, kasano kumardo maimbagan na. Ini may plaster ako manong nemi di pasyente kat nabilin ko na kiti nurse, impakad na matel manong nemi di kinimbagat kadakwada. Pinakatak ti injection manong nemi tapno di kasta kat ma-maintain ti bakat ti ina ni Loisa. Iti ada nga pananggunod na panangpasubli ti pigsana. Kon na damat ta swero manong nemi. Iti rumuara ko ni Tiyan na. Doktor, oh, Eloisa. Mapalubusan na ka din nga sumarek magkisarita itinak. Yeah. Taurorayan ka. Mapit lang, doktor. Ibagam kininanang mo nga saan nga pampanunot iti negatibo. Ibagam kengkuana nga maimbagan. Ibagam kengkuana nga saan nga agpaot ditoy, makalawas na lang ditoy, nasalun at kasta ka din talaga mapasamang, doktor? Dapat bagam kayo ko na. Kasano no saan nga mapasamak, doktor? Ang kumat ibaga, no talaga nga Jack Shore. Doktor. Sige nga, doktor, kasalitak din hanang ko. Tinawagan na manong name ni Brian kada itang oras. Doktor, my friend, kumusta? Kumusta nagpatdag mo? Okay man, partner. Sika nga. Po, partner. Naglayang na niya yung partner ko, drabi. Sulit no sulit, partner. Abay, Virgin? Kasapol kayo, Virgin kasi yung oras. Kasi yung lugar, si Kaman. Ano nga ron? Slightly used. Siya kano pa lang timay katlo. Mamati ka man.
Kat mamati ako na talaga medyo gumirad-girad sika. Ken nalaing, ang dagat gawar nalaing no, talupay lang malaki ti nagpasaran na. Kahit kumusta man si partner mo? Abi kasi nila nga nga bumut-buteng. Arte na lang na di ba? Kas lagdadamo. Ngam sa amoy gaya. Istorya to ken ka. Kitabi di mo yung istorya ta. Nagkakit at tapay obra. Makadisturbo ka engineer. Imbag ka. Ay, wala talamang supervise kami ng project ko. Sige Rad, baliwan na ito nagsalita, doktor. Hindi mas nagkad niyang na Eloy sa manon nemi. Doktor. Awan ti sa bali ang magbantay kini nanang mo? Awan, doktor. Adaman diri kakamagyan mo yung busy lang. Di siya kat magbantay. Siyak. Akong ti pagdanagam ka na kiti magatang nga agas ka po tala. Diyan nurse ka may sa. Isun tinang tadaktir seta. Isu tagatang. Isu da mangipakat. Akong ti sa bali nga rami no di mangbantay. Kasasalitam ni nanang mo. No maturog. Hamong nga si tusturbuan. Mabali mo panawan no sa bali papanam. Taada man kiti nurse. Amo no siya ti doktor da kat tutudyo kanya kag nurse ore o nagbantay ti pasyente pasti bagak saan da nga may bayan ti pasyente. So mabalin mo nga mapanon ta kayat mo papanan. Aw man sa bali nga papanak. Aw man itatig ang da mga trabaho. Ano nga min tinador mo? Accountancy masaka accountant. Naipasam ti board mo? Uwin doktor. Sabi ka saan ka karot baka sapul iti perdamat nga trabaho. No vacancy. Nagbalinak na kontraktual. Tunukuan saan dang i-renew ti kontrata. Sakit kastoy. Nagkasakit dinanang ko. Di ka na po problema. Umisam ka. Okay? Awanin ti pagdaragam. Hamon ng problema ti bill dyan nagkapong hospital. Nga na bayada rin. Ditoy sa nga libre. Gabota siya. Di pagbayad. Kanag iti bill ni nanang iti na itong hospital. Kasi tulag ta. Tadi mo kaligayat. Kas di ka din no, i-check-in ka, kitagsangit ka. Uray pa lang maimbaga ni nanang ko. Okay. Naman di problema, anta kwartam. Awan. Sige. Inuruar ko ti wallet ko manong na imi. Ito'y, manahin? Doktor, pasensya ka na. Tsak ko mga awatid ng tsak kasapulan. Yung mga taong kwartam awan gatang mo ti kanem. Kanon. Dito yung hospital, libre mo ti kanin ni nanang mo. Oh, doktor. Sige, wata mo ni. Magpaypayapay kanya. At sa bali pa ng pasyente ng nagsarungkaran. Saan lang ang ninanang mo ti pasyente. Manong nimi makalawas nakapimpintasin sa lunat ni Nana Sabel nga ina ni Eloisa. Nga may rurbatan manong nimi ti panakairuar na ni ti ospital. At damat emergency nga tawag ko manong nimi. Iti sa baling ospital, tasala nga may samat manong ti pagtrabaho no emergency nga kasapulan dak sa baling ospital. So, binalakadaklatan manong nemi, minagbaghaan ni Daisy nga iso ti kang runahan ng staff ko. Daisy, doktor, at emergency ka pa naka-hospital. Makamukan. Basta, awanin tinaskin nga bayadan na, nabayad ako. Awan, doktor. Kaya, doktor, apeng librem.
Kamu ka ditakras mo, di ba? Anak di pasyente, doktor? Awan sakit na kalinda nga magsalud-sulid. Eta, desi? Doktor mo, nagkursunada kay Karedya, medyo napimbindasak mo yung suna. Loko ka. Talibagbagham. Sige, makamukan to yun. Sige, doktor. Hindi na asikaso kong ti pasyente ng intad kanyak manunay ni Manen Brian tinangtawag kanyak. Musta, Warner? Ano manen? Hindi manen. Gur ka pa lang, Warner. Abay, at naskining monitore kang pasyente. Kaya mo sa ori kasto garabi. Kawa na. Ang umay ba yan? Sumati ko na dadadi kini maming mo talaga, oh. Yung narikat pwede ko na nga sakala kano agawid sa dyan o ingkagsukat. Uri nas kayo ng ingkagsukat, di ka pa mapangapot agidugtugot ka matipagsukatam. Ngayon, mawatan da, doktora gaya. Sika sa balik ka. Sa balik engineer, sa balik doktor. Huwag nga ron. Sige nga ron. Sa balin doon naman ang gundahan ng sarita takin na mapanta agsapul ka na gini babae. Nagring di cellphone ko manunemi ni Eloise sa totoong tawag. Yes. Doktor, I'm ready. Na? Nakarindi ako. Nakakawid kami nito'y kasi rami kininanang. Okay yan ninanang ko. Awang problema. At dapayin pagigim ko kingkuha na kwarta na. Just in case lang ha. At nangagatangin. Kanikalpasan nito'y baliwag tumanintag sa apot trabaho. Orita na yung baganin ninanang ko. Idikitak ti oras manong naimi. O, sige. Ibagak, no sa dinut pang kidakin ka. Okay, doktor. I'm ready. Wow. Ready ka na? Edi mapangkundanunan manunemi ni Eloise sa itikonak kapang danunak kang kuwana. Kasla na isang sangan launa iti panagkita kang kuwana manunemi. Kasla may sangan Diyos sa tilanganan. Ngiti aglungan manunemi ti kutsek saan nakas idi nga mabutbuteng. Saan nakas idi nga sila mapilpilit nga umisem. Ngem, nakaray-ray-ray na giti mata na. Saan nga inosente nga mata. Nakasamsam iti isem na. Kursunadak launay manunemi ti ayamuom ti usar na nga bangbanglo. Let's go, doktor. Saan akong nagsangit? Kapot I'm very, very happy. Kinawa ng pulos ti panagkidkid ko. Nga mangited kang kati amin ko. Anda kami niti kwarto manunemi. Tsaka mo, takaslad na mo tin experience na. Amo naman manunemi. Siguro nga, panunutan di pakatikelan tirik na tiininot apa nang ikat na terwatan na uwan, tiininot apa nang lokais na ti barokong na. Tiininot manong name apa nang lokais na kadigit lupo na. Iti first class nga hotel with dim light, romantic music. Oh, ibang-iba ito. Kinunak tinakam kumanong. No makatulong kay tipadam nga tao kat siyempre uray kararuana ipaay na. Kasta ti mapaspasamak manong. Yung sakbay manong na yung mga malipatak. Kinilay kagumak nga inalat eh. Kundong ko sa ko insuot pinagkaputek manong na yung minatarmas ko. Saksim magpatan iti katre manong nemi katrinugyakon nga linailo ni Eloisa. Kadag inibibig na
Tenged na iti barukong na iti amin na. Nangig ko manong nemi dagiti saan nga panagin ko na nga asog ka na reng-eng ti mais nga babae nga 80 panagin ko na amakarik na iti nasangsangayan nga imnas nga isumatirada nga makaaros mangparugso kanyak manong ibang iba ito. Kaya dito'y ko nga napanagnikan manong nemi nga talaga nga virgin. Virgin. Talaga manong napangkupay minira, ginita talaga. Dara sa ang artificial. Kaya talaga nga narigata nakmanong. Ang kalpasan, manong nemi, iti muna nga panakipagsak, iti rugso tirik na. Iyor oray ko lang nga, adamang kung saning iho no sangit na. Awamet? Are you happy? Yes, doktor. Awanin ti sa pulik, doktor. Awanin ti problema kininanang ko. Sumaro no sumapulak trabaho, pagparparik na kanya kumadanak ton ti permanente nga trabaho. Doktor, agamanak. It's okay. You're welcome. Agamanak, med. Tas anak nga inulbud. Ang pepeso gayam nga umpay padas mo. You're still virgin. Namintalo manong nemi nga inaramat ko. Adya ka muna namin anumat nga naitayok iso ng kanyak ket namintlo. Kalpasan ti namintlo manong nemi bimangunak ket napanak iti banyo. Idagbalawak. Na, ako mata na ti kondong nga naragreg ko. Kaano naragreg? Itay damo, siyempre, nakakondomak. Itay may kadua. Adang atapay lang. Itay may katlo. Sa bagay akong problema. Awan sakit na, siyempre. Virgin. Ayun ka sa nuno. Mapututak. Ang atamot. Hindi malpasan manong nemi intulod ko ni Eloisa. Itiya ng pick-apak kang kuwana. Baga kang kuwana itulod ko iso na kang gana iti kasera da kininanang nang saan ko nanta anda ka noong palanas kinanggatangan na gabato nagpatnag kam nga road ng overnight kami. Okay. Sabi nga malipatak. Kinunak hindi dapay lang iti kotse. Oh. Usarim. Para tayo pa nagsapol mo trabaho. No tawagan ka, sumungbat ka ha. Uno ada problema, tawagan na. Adamat number ko keng ka. Okay, doktor. Thank you, doktor. Thank you ka lang ang thank you. Thank you mat keng ka. Sige, bye. Bye, doktor. Thank you once again. Nagbalik na ka-busy ka nag-isimar sa runungal daw manunemi ti ka nga pasyente. Wait, ado nga tawag ni Brian manunemi ngam saan kong ikaskaso. Pasari tumawag pa manunemi ni Candy, ni Julie. Hindi ba bahay manunemi nga naglamlawasak. Kastoyak ni Bisiak manu. Ngam no datay malukayanak ton. Kasapulak nga ang nakag-relax. Agsapulak tumanan ti babae. Ngam dati kiti kon tahoy manong nemi nga sumimprot lata itilagip ko ti pakabuklan ni Eloisa. Saan ka di nga ti sapsapulag kiti virgin? Kapag kasla, pinalubusak latan nga slaon ang yawan na. Awang ka na timarik ng kayat keng kuana? Kadisuna. Awang ka dito na ibudi nga ayan, kadagidi banas ti arakop ka nagag na kanya.
Abi ka saan ko malipatan? Pinadas ko ngayon dahil manunay number na unattended. Hindi may kana kong tinawaya, gundaway, manunay nagkuyog kami manin kini Brian. Numanin idahil ko at cellphone ko. What's wrong, partner? Ada masapul mo, ada tatawagan ng saan nga sumungbat? Bandi nga, hamo makontak? Unattended? Out of coverage? Dito gayam ko nga doktora kit damang pa ilang naunag tisan na ay na. Ko partner, istoryakin ka. Inistoryakin ni Brian ti amin. Anya? Dede inosente. Nagpamarang inosente nga babae. Ngayon roar mo? Ang nagpamarang inosente talaga inosente agbubuteng gabutaw ng experience na. Naggasto sa tadakal partner. Kaya't ko lang matigwa nga saan nga mapilpilit. Siya ti magbayad ti bill, ti inana ti ospital, inanak ti inana ti ospital nga pagtrabahoak, pinaimbag ko, ninayonak, inikakpay ti kwartana. Iti kondisyon nga saan to nga agsangit, no? I-check-in ko isuna. Kaya nagpeso. Na isa na sa akin, partner. Virgin. Idaan nga rin problema. Tsak matin makontak. Baka no, unattended lang, baka no, naka-off the cellphone na, partner. Ang pala sa paano no tayo, madamot pala bigat ka parang tawag mo, sumasarunungal daw. Ngayon talaga manong nimi. Kadag sumasarunungal daw, diya akong makontak. Niyapay. Indranta na nga ta, nga binalbaliwan ti SIM card na. Tap naman po doon nga yung pinsan, ti kontak na kanya. Ito yan nga rason. Tilo ka nga babae. Dahil sama ti kunada nga awan ng utang nga n'ibaga na kayo. Ay, ada ka di utang na? Kadya kinabirhen na ti panagbayad na kanya. Unang mga peras dyan eh. Kaya na apeng isot kailiw ko. Apeng isot problema. Apeng isot eh. Napanag nagsalsaludsud nga nung name yung kasano nga makontak ko, kasano nga masapulak ti ayan ni Eloisa. Ida nakasaraka kang kuana, idi nangalak kang kuana, idi nga bar. Awa mati bagada manong name. Ada ibagbagada nga nagan manong name nga nang-rekomendar kang kuana, ngam saan kanumot nga agyan kadakwadan. When? Tinagan manong name nga Berna. Asan ni Berna? Ni Berna. Nagamit ito. Di GRO. Isot inang i-recommender na ngayab ka ni Eloisa. Ngayon ahumatan ni Berna. Ni Berna kumanda pambalintay pagsalusudar kong kuana. Awang ka nito cellphone number ni Berna keng ka. Ore manot bayadak. Matuntunak lagi din Eloisa. Guro kita padasig dati cellphone number nga ng kontakag hindi kini Berna. Hindi man attended man mano. Nagproblema ako. Nagaraman takpahin manong nemi iti mabalan kong upaan nga magsapo lamang tuntun no sino ti Eloisa. Awat nga rod manong nemi ti gamak nga picture, di ka mala nagpicture idi, diyak mala pinicture idi. Na, mo na yun. Pati ni Brian nga gayim ko manong nemi ka nagproblema kanya. Nagproblema madlagayam ti kasking kaya niya, partner. Ngam di mo ko may tulok ka madadahil ti ginagwapo, magapati kasi di ka babae, partner. Ngam anya ti rason. Api ka bigla na tamat nga nagpukaw. Di ba? Ora no inted na ti amin na kanya, kas bayad iti padangispal ko iti inana.
Salangan nga, mailiw ko mga kanya nga mag-communicate, nga mangkumusta kanya. Kaspasit iti panagyaman na, iti naramid ko. Baka inaranta na nga talaga. Tapno mag-upatenten niya man nga komunikasyon nyo. Yung magor nga, partner. Agayat ka kadikan ko anak. Kanya ko man ti kay papanan ti kasto yung panagtalaga kay ko makakita manin kayang kuhanan no sanak ang kaya. Sa sino pa itiwat patig mo? Isumat ti saan mo nga makita. Kung harot, di kita matbabahay di nga kamat kanyak-jak ita ka sa pulan. Di babahay nga patpatig ko. Ngaysot ka sa pulak, jak matpakita, masarakan. Ala, kita, dumteng tulat ta. Ngayon di ba nagkunakon partner, kastoy, rugyamon nga lipaten, ta ibaw imon data nga rik namin di sa bali nga babae. Ngayon makasara kakatupay nga ta, tikas kang kuana, nga virgin. Makasara kakatupay nga ta, ni Daisy. Sino? Dati, gumawa nga nurse mo ako nam. Baka virgin pa lang. Saan nga virgin? Apay na panagnakamon? Imbagana. Kanjak kursunan iso na. Tsak kahit ti babae nga. Iso pa'y amis mo ti mga idaldal ti bagina ti lalaki. Agad, tulungan ka. Makipagsapulak met. Ay, garod pagilasinak kang kuhanak. Makitak nga tang iso. Bari nga. O sige, partner. Tulungan ka. Saan ang nilagad na kadadadi ka ni mami na ito nga problema ak manong na imi. Kung nakmalunusan ka ang problema na may pangipti babae, inyos turyak kadakwada di may papahan ka ni Eloisa. No ka anong saan mo nga makikita. Isumat ti pakarignaam at talagang ipatpatag mo. Gusto kayo, mama. Ngayon pa lang ti kakaiso ng birhen nga natagikwam. Manikpod idi amumon. Ti mga ramat kadagi ni babae. Yes, ma. Mami namin nga di mo inamot address na idi. Idi itulod ko isuna. Nga itulod ko isuna ti kasera ta kininanang na din na kinayat. Baka inaranta na nga talaga nga pinukawin ti komunikasyon nyo. Hala, sige. Mami. Sige, nak. Tulungan da ka kininadim nga mga karkararaga sabi ko ma. Tagsamat tupay ti dalan nyo iti nga babae. May sa dua, talong na taon manong. Partner. Monot taon mon. Aping nga salsalud-sud ng taon ko. Hanak mo nagberberte ya. Saan mo na celebraran? Talon nga taon sipod sapsapulam ni Eloisa. Awang ka di pa ito sa bali nga nakitam. Aw, mat pa ito kinapartner ko nga virgin. Ado na kita babae within the 3 years. Ado matagid si mukod nga babae. Kaalpasan nga ni Eloisa. Ima, pagparausan lang. Pag-ipeksam lang ti ara mo. Nanorom-roman sa ti babae kat imagination mo kat ni Eloisa. Nga ron. Dinaklatultuladet. Ada asawak. Ada putot ko. Ado pa ila talaga kita putpututak. Partner, kabay lang na nga suportaran na putot mo. Oo. Ang problema nga ba ta, mat sarding lata ti project si kamat. Ti grasya nga ipay na abo Diyos, iburay mo ito sa bali. Nga na ito nga grasya. Iso nga magkirelasyon nga kit pumutot ka. Tapos na panging burayam ka na kita grasya. Kawan, hanggang lang kita baybayan nita. Tikit panagduma ta. Aging gaman ng naming iti may sa nga aldaw. Naawis sa iti may sa nga pamilya. Nga napan nag-celebrate iti may sa nga restaurant. Sinelebraran da man ng naming kaspaset ti panagyaman da kaniyak. Agsipod ta. Teko nak. No adara kitay mapaglaing ko nga pasyente. Anong naming nakasagana ta nga mangtid. Tanya man nakasapula. Dito muna ti pagyam ni manak.
kasta ti padag supapak da. Iti kinalaing ko na kuma. Ngayon ti saan nga panang baybayan ni Apo Diyos kanyak no kasta nga da pasyente nga naskinis palag. Ti pais nga restaurant manunay mi ngayan mi. Ita. Kasla no select ti kinit mabukal ti matak ka nakakita ti may nga babae nga ada subsubuan na nga ubing ni Eloisa. Ti magdairak man ang naimi kat ima si Degak. Nga kabayatan nga mas sa Degak saan ko pukawin ti imatang ko iti yan digiti dua. Nakiktot na Eloisa di malasin na imisem. Doktor? Eloisa? Doktor? Diyan ka man nag-expectahan nga makita ka iti na ito nga lugar. Ada nga nang imbitar kanya nga pamilya ni pasyente nga napalaing ko. Kumusta kan? Asino isuna? Kaanak ka? Kaanak kam? Hi. Hi, tito nam. Hey, tito. Hi, tito. Mo, tawan na? Tawan? Mana ko na tao mo? How old are you, Yuho? 3. 3? 3 na pala into no next month. Kaanak kam. Di ba awang kabagyam? Adda. Edi pimano kami kaninanang dati nga pagkaskasarami. Imasadag kami ti nakastrika ka trabaho. Nangalak sa balya kasera. Ijay. Namamok iti kasinsin ko. May sumaysa nga nagtulong kanya nakastrek. Ay, agduko ka. Malimot ang gurder. At ituloy ko nga, asikasuan ka anak ka. Anak, tita, maanggal na ha. Gusto ni titom nga, Walter, may sanaling ang doktor. Gusto tinang paimbag idi. Kinilolam nga. Ilolam nga. Lola na ida? Abay, doktor. Sa ba nang kitang kanya? Abay nga bigla nga saan ka na kontak. Ay. Pasensya kan. Naragrig ko di cellphone ko. Ha? Naragrig ko kung saan ka na ada nang sikdot kanya. Nagnaanak na ka lang problema iti awanin cellphone ko. Pati di kiti amamok. Pati ni Berna. Diyak pulos na kontakin. Basta. Oh. Gwapo na ito'y kaanak ka ma. Gwapo. Gwapo siguro ti ama na. Kung na, gwapo ti anak, gwapo ti ama. Abay nga sikat ti kadkadwa na. Pasat ti panagyaman ko iti kasinsin ko. Ito nga siya Isak mati gusto na kakakuyog. Naroon na busy ti kasinsin ko. Mabaling ka din nga maala ito ti baro nga contact number mo. Please. Sige. Edad ko, doktor. Naman ang katayak ti ubing manunay umisisem, umisamakman. Hamot ka di unay maununi.
naala ko ni cellphone number manunemi ni Eloisa. Imasid kaktubing. Inampay ko. Ni? Nagpasaklot kanyak. Ala, marugtan ta, badom. Nga dapat. Ano taga na tayo? Ribski. O ba, nagan na ang nabinasa. Ribski. Kasta matimbanagan ni kasinsing ko. Nga kamukha na kwada. Sige. Kung daka kang talta, ora da kanya ako tinumber mo. Kababay ka na kita nangawis kanya. Okay, Ribski. Okay, Tito. Doktor. Thank you. Numanin tumaliyawak. Salamadlaw ko manong nemi nagulbud kanya ni Eloisa. Nakita ko ni Eloisa. Awang ko man ti problema. Nga mapikas lag problema. Tinawagak manong nemi idinamnamaik nga saan ka makadisturbo keng kuhana. Hello, sino ito eh? Eloisa, ni Dr. Walter. Doktor. Ipunbuk mo ito na dyan number ko. Ito yun ang kontaka ka. Sabi ko matasamon ito mapupukawin ta cellphone mo. Doktor, thank you. Kumusta ka, Doktor? Manumat talaga na kita kang kanayon ng pag-pasyente nga may ispal ka na ikitutulungan. Tanatulong ka kahit. At nasawa mo? Hawang bay. Sinapsapol ka. Saan ko malipatan dito na rabi? Sika. Irisan na kang makontak, tanapukaw mo ti cellphone mo, di ka nak man lang umay pinasya rito ospital. Nga nang-confine ng taidi kininanang mo. Talaga ka di nga asjelatan. Nga awang ka dito na isang sanging nga saan mo nga pakalipatan kanya. Sino ni Ribski? Kaanakak. Nangig mo matita nga tita, tiawag na kanya. Mabaling ka din nga ayusin kayo? Manin? Abay tayo naayos na kami ka din? Agkikita tayo manin. Kasi kahit ko sawan. Sige. Ito na day off ko. Ito mabaling ko manin ng erwar ni Ribski. Sige. Kaano later? This coming Thursday. Okay. Kansa nagto amin schedule ko rin tangal daw. Takayot ko nga. Makadkadwa kayo nga aganti. Manong nemi ada simrek ka plano kiti dedi agundaway. Iti makasangko ko ng umangan di kiti agikit manong nemi adaklat at asideg ni Ribski. Oken, nadagkit tubing kanya. No man na nagpasaklot. Nga dito tiga po naman nung naming alistok lang na isang katipanggap ko. Kalpasan ti makalawas. Manong nami. Tapang ko'y naalat resulta ti amin. Nakiktutak. Putot ko ni Ribski. Tinawagak ang dangos manong nami ni Eloisa. Hello, doktor? Mabaling ka din agbimit tayo manan kada Ribski? Kuha, please. Ori no sampay nga nakaschedule ti. Day up mo pa nakalam kayong kuha na.
mailiwak idubing. Ken mailiwak ka. Sige, doktor. Ang kababay mo ito sang kapat gan. Dakil tuutang ko ng baganakim ken ka. Naman pa'y binayadan nak. At amin mo tinibayad. Hindi masid gakon manong nemi dagiti dua. Inalak nga dakos manong nemi ni Ripsky sa ko sinaklot nga inarakop nga inhag. Anak. Tinawagan ng anak dito? Daddy ko nang, hey, doktor, what's wrong? Api niya. Inyawat ko nga dagos manong nemi kina Eloisa ti resulta ti panagpadian etas ko. Kalpasan nga inliwas ko manong nemi nga nangalak ti Dara manipod kini Ripsky. Kani tinaodi nga panagmimit mi kita nilibas ko manong nemi nga tinudok ti ramay na kaya nakahalak ti bilhan. Apay nga inlimid mo. Apay nga sa mga bagakanyak. Iti man nga tawin, inlimid mo kanyak ti anak ko. Doktor, Walter tinagan ko, Eloisa. Apay, ano ti rason? Idi nagsikog kakit amom nga siyak. Abi nga di kinuntak. Abi nga di ka ima iti hospital. Kit sinapol na. Tapnuan niya. Ibagakin ka nga nasikugan na. Kasta idi tirantak. Ngimsang kong impatuloy. Gabutamok. Nga awan tiranta mga sawa o mang bigbig. Mangsungbat tanyaman ng obligasyon mo tikas kanya. Siya sinuaklahin nga may nga bastarda marigrikat. Kontra keng ka may nga doktor nga nalaing kambak nang. Amok matket nga saalang ni Ripsky diputot mo. Mawaras-waras na kiti putot mo sang kani. No! Isupay lang. Gamot nung makitag ikuhag, no, gamit ang tibabahay kat siniguradua kat proteksyon ko. Yung tipagkasadahawak no apay nga, nasikugang ka, kat nagosarak man ti kondom. Ngayon di pa nagturong ko ini ti banyo, kalbasan tinamitlo. Natugtalak nga awan, nga nakasuot kondom na regrig ko. Iso nga mamati hakitan. Nga ti may kadua ken may katlo nga panang gamit ko ken ka. Kat awan ti kondom ko. Nagbalin kay sudeta ni Ripsky. Ngimti question ita. Apangin limang mo. Apangin di mo inyama mo. Ulitak, doktor. Tadyak mamati ang seryoso katikas kanyak. Ura na mapututan na. Nasustanto ti dawatek na pinasmatin trabaho. Hapay nga nga uwagan na katitita. Isut imparuang ko keng kuhana. Iti anjang nga rason. Tamdi tultuloy mong ilimang kanyak. Nga di mo amo, nga naway sakmet. Nga listo lang ti panagpa-DNA test ko. Sinapsapol ka. Sinapsapol kayo. Yung kabayatang nasapsapulan kayo. Umad-adayo kayo matkanyak. Nga ba ti pamatik, gasang ka serious ti kas kanyak, o rimamin adunak o mapututan. Takas ta kay gabawak ng sana kakastay. Saan kay kumanga tinulungan nga gina? Ni nanang mo?
Kansi ka. No kastak. Iti pa nang ipapa mo. Sinapsapol ka. Gamot si kalaing ti babae nga virgin nga tinagikuak. Kansi ka ti pakariknak iti ayat. For how many years? I love you, Elisa. Walter. Ngam sayang nga ayat. Tawa malapulos tinariknam nga ayat kanyak. Handa ko maitan na sawak. Nasaan lang siksikat inayat ko. Ngam apay, gabuto sana ka may kari. Ang kami nga may kari nga gina. Apay nga di mo pinadas din nagpakita. Sakbay nga nusga anak. Nga ibagak nga saan kayo may kari. Ngam sampay nga lahat ti amin. Ayatan ka, kat ayatan nak. Adan anak ta. Will you marry me? Doktor Walter, tinakan ko. Kasta kadilatan kinalisto na. Awang pwede sa balik ka siksikan tulahing tinakarignak ti ayat, Elusa. Malaksid kang ka. Awang pwede sa balik ang lalaking inayat ko, kinakarignak ti ayat no sa nga sika. Ngayon, apin nga ti mo yung kalikagom nga, naita ka manin, kaputamok nga sa anak amay kari, saan ka man yung may kari? Imita, tanang panagnaga nga nagbidutak gayon di pamatik. Mamati akin ka, Walter. Alawen, umay ka ito sa balay, tadan bukod mi nga balay. Ada ni nanang, kaya't nakangatamat na makita ni nanang. Ti may isa kadagiti pasyente. Ngaging kadagito'y kita nasalunat na si Bibian. Ni nanang agbalin, nakatugangan. Sige, kadwak to nadadi ka ni Mami. Umay na kayo. Umay kami mga asawa. Ado hindi manunemi ti saan nga mamati nga ni Dr. Walter manunemi. Nga ti pamati dakit napili ka na kini babae. Iri mamanda, amay sa nga bastarda a babae, iti agbalin nga asawak kani Kalisa. Kamore man pa'y bastarda. Kan marigrigat idi. Imisumat tinakariknak ti ayat. Kan isubay ti kakaiso nga babae nga nasarakang kabirihen. Kanagidadon nga babae iti biyag ko. Wain manong nemi na kami kani Eloisa iti naikari. Kani Eloisa iti sagot ni Apo Diyos kanya. Katsyak matin sagot ni Apo Diyos para keng kuana. Kargastawan iti panagyamyama mi, tamalaksid kini Ribski at apay doa nga anak mi en sagot ni Apo Diyos kada kami. Ni nananay da, anong nemi nga lula dagiti anak mi iso iti busy nga si salon at si ragsak ang mas asikaso ka nagida po na. Kabayatan nga intuloy, ti asawak ti panagtrabaho na, ken kastamaten intultuloy ko. Iti pinagbalil ko na nasyat nga doktor, nalaing nga doktor, naasi nga doktor, kadagiti pasyente. Dahito iti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman ak launay, ti anos mo, nga nangurnos, kalbasa nga nag-insen keng ka, ti Italiana, gaman ako na italaing mo nga nang ibasa kat sabi kumat at damat na ibatik nga adal, liwliwakan pa sa tarbingan tibiyag ka naginipada ka rin ngag. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Walter. Thank you, King ka, Walter. Salamat po. Kanagini amin nga guibuya, magsupsuportar tinema si studio. Salamat ka na tayo amin nga sa kapada. Mabuhay tayong lahat.